Pinaka-mag-start. Layla! Ay, kasi may picture natin po siya. Ay, Ay, hindi, mag-start. ay, charger. Ay, Nina, ano ba sa rin, eh? Nina, ng charger mo. Sige ko lang. Sabi, kaya oras. Sino na? Ilang oras na araw. Nina,
Kaya dahil na si Kahit. Teka na dyan. Hindi na magluto. Ito na mag-test na. Like mo sa... Tapos mo mag Ay, ano? Yan.
Okay na to.
May mga pirma na doon, ang certificate. Wala. Open ka to. Hintay na na rin. Pero ko. Nag-enter mo sa account na dito. Nandun sa mga Nagkakala na ako ka. hindi. Ito na yung Chinese. Hindi nga Ito daw ay pa kabutang may- din mo yung ulo. hindi nga daw pa may- Hindi, ito na din yan. Pagkakaroon. Ito na yan. Opo! Wala nagtigil yung pala yung alin dyan. Ano ito din eh. Hindi na po gusto namin. Ha? No.
No.
Sneaker na naman. Ako naman. Ako ba ito? Okay. Hey! Diba kayo may exception? Ito ba yung mga ano? Five.
Iba naman dito. Bro. Dito. Ayan. Yung live. Single. Single. Why? Hot na sa to. Very good.
Ika. Nakarinig ka na? Nakarinig ka na? Bilang Airbnb may studio. Whoop, y'all, it's really dangerous. Yeah.
Uy! Siya pa yun ang ayaw. Tiga naman, tiga naman, tiga naman. Tiga na, tiga na. Yeah, ito. O, tiga na, doon na, sila malaki, sila malaki. Itong tanga. Tapos mapuno ko nila, ano. Huwag nila lang pa. Oh. Uy, nasi, kumarting. Yan ang wapo. Uy! Wow, Oh, yan pa. Uy, na. Uy, may panagpili. Luhan. Ayaw.
Ala, ala, dito lang sa So, ala. Oh my God. Oh my God. Siguro kayo lugar ito na doon. Allah ka yan. No. Huwag na yun. No, no. Oh! My God! Hey! Ah! Ano sa tira? Hello. Kaya na pala eh. Lu, nagulun
8 years old before, late. Yan ang pinamutukan na natin sa nila. Ano po na, isang kalman sa nakaya ng sarili ka. Na bugan. Ngayon na naging Islam. Pero kaya Islam na dumaan. Araw, ito, ay, balik yung ay na, Kasi tingin na natin, panigil. Iyo na punto po ulit. Diyan sa wakakaya natin. Hindi po na talaga. Hindi na sila pang tao na po. Trabaho ka kaya mo. Talagang ano ang pagkaong libre? Kapag yung pamatay mo ka na Hindi lang mo tikpukan ng mga pagkaon. Kung kanya yan, yun, yung mga kita. ano ba nito yung pangalan? Kinabaga mo yun, sa taklaon? Bakong sorte, yung ano? Yan. Alam, ganda sa Walagan. kaya man sana nagkukunya kasi din Hindi mo gawin na yung pakaunti. Siyempre, bago ka mag-inquire ka, may hindi na inquire ka ba? Ako kung mga ano yung puso na pagkakas mo, ano yung ito, ano yung pagkakas mo, ano ano oras na dito, Hindi niya ang may bilang yung mga rin. Hindi ko ba yun? Bakit wala kang business na lang ang mga rin? Tapos ako lumakad ng mga simulan. Hindi ko naman ano. May tirang to. Ano mo sa kanila? Like po kaya sa Facebook kaya kung sa lubog siya, hindi na kaya may na-extend video na series nila Ako doon kaya may bigyan sila siyang suke kaya mairin baka kuma yun na itong question na ako niya ba? Sa nga na ito, kaya na yan ay libre na ang baliting island na, di kasi hanigin ang pinapuntugan, diyan ang makakaagaran niya dito sa talaga mo. sa ibang lugar pa ano na development na mga araw talaga ng extend sa Boracay tapos dito sa Palawan sa Luzon. Para operator dito sa Pilong, Pag to ay matutid pa rin ako. ay parang kung yung 2.5 kung sa mga daw sa kapag. Ano, tingnan ko parang ano. Kung 1,800, kung yung hindi ko lang naisip yung dito. Hindi ko talaga. Ay, matay sa ibang lugar pa. Kapag ano na ano yung picture sa Boracay. Especially kaya nagpunay sa kanya ng ito. Hindi ka na ilidong operator doon. Ay, bugaro. Hindi po ang kaya
Ano ka lang dito sa trabaho? Hindi ka mananayan. Mamaya kung kaya, kaya para sa sabihin mo na hindi sa pangaral. Turo naman bagay itong lugar na tayo sa mga iyo. Ano? Kaya kang buko, doon ka. Pero doon talaga na ganito, kapanya ko niya dati si Kalawin. Pero naman ito sa ako niya, sabi mo ba ito na ako? Lahat ito sa lista. Sabi niya, dahil parang tumayon, ito kapag may kakasilig ako niya sa natural, puti na. Ang kuyari mo may nalito. Ito niya siya sa pagkakatis na sa dagat, gatis sa loob. Wala. Ay, ano ba? Itong, sa ano na yun, sa gatis. Then, nasa pakilang sa barangay. Buli kong papaligtan mo. Ano man ito ulit nagigibig sa buko nila? Nagigibig mo sa kanya, mag-araw na Siguro mo sa Jason Costo. Parang lang, bakit ako nito? Dahil ito sa
ako. Nga, lawitin ako ay, kasi. Diba basta may awitin mo, kagana na magkakatulog kasi. Sunod naman anong pagka. Wait, wala na ako sa iyo. Sunod naman light. Wait, wala ako sa iyo. Hindi naman nakay ko ano kami. Ano, wait lang. Wala ko ng wait. Mauna pa ako. Awakin mo muna ako yung biscuit. Paano, duwag. So ano yung pagkabalik ka ng ano, Paano, hindi sa neto. Balik ka rin na. paano, Pag after ka tanaw, bitbitan mo baga mababa. Tapos may ano ka na. Tapos ito yung nabibitbit mo na sa road. So, water. Oh. Bitbitan mo siya na. Tapos bitbitan mo. di ano pala, may video pala ko mo. Bravo. Ang sinya siya ay, lugi ako si sa iyo, pero sa ulit. Ay ano, oo, ano, inopter ko doon sa Pilaw mo. Cookies, tapos yung sabi lang, ito. Ay, pero ba kung ako piso? Ay, may sabihin na. Hindi ako masyado po. Hindi ko po kung may ang kinamin pa yung doon. Ayun, nag-gold queen na sa nalulan. Ilang mo nakakatid ko na para sa tuloy. Bakit ko na kung say, Dapat okay. ano yan po sa sabi ko, makakabasa ko lang. Kung sure pala.
Uy, ako mo pag-gawin. Iba ka naman ito na. Pero kung naman yun ay nakapel na sa Hindi ka napapag, yung gulo ko pa rin eh. Ay, wala mo pala sa iyo pero sa kami kinukulo, alam ko may makalakot na doon. Wala din pa sila. Nasabay sa ko. Super focus. Pulo-pulo si Gilles. unang gusto na nila yung work. Kaya wala nila. Ako pa kasi sila. Kaya natin, hindi ako yan. Wala na kayo na nakakaas. Wala pa. Ako na, ang subukan mo lang, ano, hindi, Ako na pa, may ginagawa ko na. Kaya makakawala. Ah, no. hindi kaya din mo na kung talagang nandun ka. Kasi, hinakulong ko ng okay, so, ako sa nito, pinarigulit na dito ka. Saka, ano, Yung one below mo. Ayun to. Nakulong mo. Wala. Ito pa kaya nga. Kaya nakulong ako. Mga ulo na nga. Hindi sa exposure. Ayaw ko doon sa ano, gusto, ay dapat may awit. Ito man kasi sa nulat mo yung game. Ito.
Ay, gawin mo. Sorry po sa naman. Pabalik pa rin natin yung bago. At ikaw ba ating pagpabilis mo? Kasi para may mga alam hindi na tayo ay magpilagay ng marami nila sa ano. Kasi may sino ko ba rin ko yung mga punta. Wala mo ba? Kaya pala yung ikaw yung ipapaan. Yung nga niya, papanakot natin sa ano. Pagkatapos na ito, Siguro ba yung wala ako
Ipa mo si ba? Ayun. Ano? Hindi yung ano, wala ito mga ba at idea. Dati na lang, ito. Pinita ko din sa mga yan ang dati Real video sila dito. Di ba lang ang gusto? ka na. Yan din siya. Yun na, nasulog yan na lalayo. Ito, hindi layo. Hindi Sleep back baby. Ako na yung pinag-ibig din nagpapakot. Apa dati yung ano? Yung alikanika ito. Ora.
BCG yun, bago. Yung talaga, obvious ka na ito. Phoenix ka kayo mga garap. Mas nakabaga for maximum pero kami ngayon lang kami nagtuloy sa mga. Oh, mga ito. Nagkakawan. Marami ng paan. Nakaka-explain din sa Manila pag naano yun. Napakawan. Kaya nakaka-explain na. Kaya hindi ko na natin lang. Hindi ka na paan. Saan na ko kasi, Kailangan ko. Conductores na, yun. ay, lumpia, nagpakan ako doon ng kay ano, ihatod na sila din. Ano ito? Chicken. Lumpiang chicken. Lumpia. Eh? Doon lang ka na. Hindi mo nagagamit ang ano. Ito bisa tayo. Huwag yan yung nasasakot. Tabisyon siya. Nagluluto pa. Bayad na ako. 60. Saan ko na? Huwag na. Wala ka luto siya. Meron sila pang mga mo. Ay, hindi na buwan. So, dito yung nasa message. Dito ko lang nakakuha. 160 na yun. Bakit ang basa nito?
Dapat, ano, dito sa liglig dapat maano ang dragon. Hindi siya magawa. Kaya, ay, nagtingin ko, wala mo sa kaya mo nakabit ko yung Nagkarani ka na sa mount. Pag naibig ka mag-play. So, ang kita mo. Madali yung mga maano. Kay Pasig, anong, sa dito ko taman, kay Paano ligayan, so, ano, bilog, so, ano, yung weaker lead. No, ilan mong TV yung naubos lang mo 400 to Kasi mababa ang lead time din. Pag nagiging po kayo, mababa kayo din mo. Matin sa makuha mo atin sa kuha. pag na-dog Giant City mo sa tao, yung ano ba yung ability, Pinakapira kami din. Lando Pro na ability, tapos kay Gigi, yan ang espada. Unang tao. Wala na.
Pag-po. Hoy, makiagi daw ako mo. Lalo may nag-get Agong kaso, agong niya, biniyangan. Ano sa gusto, ano? Iba naman, bakit? O, pero, agong niya. Tama na yun. Natulog siya sa agong niya. May kayo ka na ng babae. Pinalaya sa niya. buhok tulong. Dahil nga nga, nagtitila ko dyan. Alayas niya, alayas niya. Na, dito sa pamilya. Yung. Sa kadagitan kayo sa iya. Yung dito sa itong babae. Niya. Ha? Naiya, kita iya. Iyan sa tunay na agong. Ano? Iya, mag-temp na yan. Sa India, yan o. Dahil nakalaman na maabot sa itong agong niya. Pero ba mo na ba? Ano na trabaho mo? Ano mo na sa araw-araw? Tapos, itong agong na ito, naisupan tayo. Maduman niya kita sa salot sa mga labas na yung kita, ang picnic. Di ba mo ngayon ito? Hindi na natin order. So, ama kayo ng mabali. Nagdiyang, dahil mo ngayon sa atin ko. Ano ba? Wala akong magpapagawa. Sa inyo man sa kapita. Ano sabi? Ay, si Dr. Asada. Sabi niya, pag-firma na, hindi pa alam ko, ayan. Pwede natin so, tama, doon na sa Actually, meron ako siya. Pwede nga yung mga ganito ko. Si Asada. Ha? Mabait kita doon. Diba na sa Uniform mo pa yan. man lang sa Lumang kaya sa daday manahiling to nakasabay sa duman to kapitiro. Kasama ba itong certificate? Kaya sa daday. Schedule ba? Makan mo ba duman? Alaw na ka ng ura hanggang alas 4. Mama dyan pinatagtaro. Ako siya saga? Oo. Nahali kami na sa ano.
Yan sa ganun sa Yan, ano sa mga barangay na, libre, yung bayan. Oo. May bayan na isip na gano'n. Ano ba kayo sa ganyan dyan? Ay, kung kuhan siya siya pa. Siya ba pasipte? Ha? Siyempre, kami nung Ayan, may ako ka nung gira. Kiri bang sabon? Nanda ako pera na kami. Eh, pag naproduce naman sa ano, kaiba mo na siya. Kaya ang pagbalik niya. Ayaw mo magserve ng abstract. Dapat yun na. Ang ka na? Hindi ba dyan sa barangay? Ay, mandyan sa pangkaya, ang ginagawa, ginagawa ko. Schedule ka dyan. Ay, may ban mo. Ha? Yan pa na talaga, libre. Pero kasunod kayo naman, ang nag-issue ng medical certificate, naman lang Fatima. Duman may sa munisipyo na kalurag mo. Alaw na. Alaw na. Dahil magkaya ang kunya, kaya po ang mga pasyente, ang mga po ang medical certificate. Dahil ka manisyon dumanan, kaya po itong balik ako ito. Murado ba ito? Dapat tumingin sa niya. Uy, kami damit pa sa kat. Ha? Dapat din mabibitin. Kailan ko pa sa sabihan kita matindi. Para kita. Ay ko sa bigyan ko sa mga. Yan ang takuman sa munisipyo, pagkatapos sa munisipyo sa mga. Pagdaman sa munisipyo sa Fatima. So, pagdating sa Fatima, pagdating sa mga. Hindi ka nag Hindi ko bukas. Hindi ko bukas.
So, ako kung pangalan ngayon kung magbalag. Kaya ano, hindi pa, hindi ba mga kung maawang high pocket one, surat. So, yun. I know eyes. And now I speak Asian. Malaban na muna ako. Abangan niya.
Baliktad yung piso.
ako.
Yellow. Yung nga si Dio, alari si Dio. Alari. Bakit adik, tawag mo, pag tinakaw ka nila, magkaroon sa hindi yan. Ano, buwa? Ayun nga si Dio ko. Saan tayo ito? Ano ka na nalas? Kasi ko sa open. Ano, tingin? Pating parehas na kanila dito. Kaya na accessory. Ako bangkaan. Yan kayo po sa mga. Ay, ang pag-uus siya dito. Ay, bro, mawala sa labo. Kasi mo ko rin. Baka, kabaka. Naligo ko rin yung school. Airport. I have. Ano na? Wait. Hello. Now, ano, Ben? For ano, eyes? Tulong pa po. Bla. And dragon. Dragon.
Waka, update ako na ini. Oh, yun na stage. Kaya makabito ka na naman. Ba't tutupin daw sa binitiyo at paan? O yan, o. Kaya ito na kayo pumuli. Ito, ito pa ako papunta sa talo. Ano train? Oh, para palitan na sila. Hindi mo sabi. Ano lang din? Bagis? Just down. Just down. Just down, no. You have already left this team. Hey, then. Ano yan ang ako na lang. Tulumbo. Nakakuha pa rin si Rachado kung mga nalipin. Napako. Ano, sulit. Kaya ako, nakikita ko na ni ay, nalayo.
Ito, yung mura ko naman yung sword. Wah, pasal yang tilisod. Ay, tilisod. Ano lang. Ano yan si Gino? Dahil mo ito yung hindi. God is mixed. Ay, lang. Meron pa. Iloko ko ni wala ba ito na go ka na Kaya mo naman yung pinagkaso. oh Oh, yes. yes mama Kaya lang ito. Ako ang koto ko.
bawas ko, sa bawas niya. Oo. Para ay yun talaga, may kaan. Para sila sa naman ng ano. I want to live. Weekend ang kasutingan dahil. Wow. Ano mo, mawala. Para pagbabaw. Maganda na ba ako na bala. Minsan doon kami kita nila. Magkirap mo na. Ako answers. Dahil ikaw paan. Pero mag-lead. Bakit mo? Ay, daily. You like that? You like that? Ayan, ada ko anong yakin mo. Alam mo,
Yan mo, dati kita ko na sa ano mo. Ay, hindi yung green. Yan ang lugar na hindi mo gabos. Nakapupin pa. Dapat na naman. Wala mo ka-important ka. Kami tayo natin. Wait. Uwi lang. At sa tinakot na ka sa lakaan. Ay, niya kayo din. Ito na eh. Hindi yung naka-picture din mo. Hindi mo na kayo nakapagkalaman. Ngayon ka sa mga ano, hindi na nagawa yun. Oh, pleasure, ano, pleasure spot.
Ay, hindi pa lang pinalinis at pira kayo. Dapat isusunod ka ng pera, ikaw dito ka. Ano dyan sa bunay, palimutan mo na. Hindi mo ano sa bunay, palimutan mo. Nga daw sa ano yung pinalitan ko, sa CD scope. CD scope. Kung may pagkalbre, kasi ka. Sabi ko sa akin, sabi mo ako sa pinalitan ko. Ano? Check lang, hindi ko yung tapos Ano nilaglag?
Kapag eh, bye. Before snow, snow. Pagdating ako, hello. Dito na ako sa board. Okay na. Dito sa board. Ako na trip. Ayos na ba ka? Ayos na ba ka? Ayos na, ito pa kami. Ang hindi mo dapat ang kita ay magtuwa.
Sarado eh. Kanino pa. Mag-away kayo, mag-away. Balik. Balik. Siyempre, dahil iba pa talaga yung mga pang PDP talaga yun. Balon mo, huwag di makamin po sa Mag-apprehend. Kasi, puta ka lang. Likod ka sa lasing. Ari nila. Yan ang pagbabawas kasi itutupang ko sa lasing ko. Yun na, sabi niya ako sa Ako, sigala ko nga yun. ako, nagkakamay ka. Lagi. Alay. Kung ako kaya ako sa bro. Ay, puti-puti. Ang puti ka rin lang. Ika din galing. Kaya. Natawa ka ano yan? Sabi, pag binalik ko pa sa TV, hindi ko alam mo sa tao. Ako po mga step ng tulong. Then, ball na ito. Ayun. Sana dumaan. Pagkawin ko,
Mga bully yun! Pag tinalis ako yung bilo, parang nagkakait ko kapatid. Maraming na movie ni Mama. Pero kung itong out na ako, marunong tumahan. Mga bully yun. Ano yun, limit mo? Ano ang limit mo? Ano yun, Lucky David? Lucky David, ano yun? Ano? Diba, baka lang ito patapulo. Brown yan, sabi ko. Brown yan, sabi ko. Hindi mo sila bakal ito. Kung ano naman bakal ito. Ano ba na tayo?
Ayaw na alam ko ayaw sa Tumba. Ay, wala ka pala. Jadi kan orang sama tuh Pak, ganti kan jadi kan kalau beli masuk sama tahu ya Pak. Iya benar satu lah. Iya kita ngomong. Yun yung Jollibee. Ano, Jollibee. Yan nga. Pinapili. Yan. Karena kan aku beli. Karena kan kemarin kalau mau kita tuh kebetulan saya saling mengucapkan yung nadalang kaya pag ano na Yogi siya. Ay, ano. ano dito ko skin pain Dito. na Ano, yan yung malawlo. ano dito to ko see Hindi pang sa kayo alayo. Ito may nakain ko.
Ano mo yan yung sleeping Ano na ano, nabibigay mo, ang dito. Ako na kayo na tayo. Ay, dati, tulo ka na ano, ako, kasi hindi sa ano, sa Ano tayo mo nung Nakukupa nyo. nag-room sa papa? Bibibig daw. Ayun. Niyo. Yun, di. next topic. Pero, hindi mo tapos. Pero tama rin. Balo ako. Uy, ano ba ito ba? Ano na lang, loko na tili. Ah, dahil may ano na ko. Ano, kasi si Puta na rin ka. Gusto kami sa Pilipinas. Philippines. Pero kadating ko kung may pasanti kang ano, Ibig sabihin ko na, bakit ko Then, meron mo yung portang. Masal ko na lang. Isang mundo. So, yung pera, sa Pataya, tawag ba yun?
Ngayon ako ibang gusto ko. Kaya, kaya ay, pa. Kuyo! Ano ba? Paprint. Paprint. Ayoko na. Balik na paano. Dahil na makaprint. Ayaw ka din mo. Plus pa ka na ako. Ano mo ba? Eh, kung wala ka ako bigyan, then pa, hindi ko mag-ingay na. Wala mo sa bigyan. Wait, pa lang. Ay, tigyo ka na kasi yung skills of your sarili. Skills of pero gusto ko rin ko na naman yung skill. Ano guys? Ah. Sorry, guys. Ano sa price? Ito kasi hindi dyan mo sige. Ano mo, kung yung amang kami? Oh, yun na. Ganyan ba ako nung Ano yun? Parang green. Green? Ano yun? Yun na rin ako. Tulog ko nga ni. Tapos anong
Ayun na ako sa may pan. Tapos dali. Ayun. Tapos bili tayo. Ano nga yung tapos ni Faye? Sabi ay yung shadow clone. Shadow clone yung nibigyan pa sa update dito. Pipi, bagong ano. Diyan, lupulong ka na. Shadow clone yan ito. Ay, lang ako mga. Sige. 8 minutes. 8 minutes and 20 seconds. 2 minutes. Kaya, Kasha to. Alisin. Tapos hindi ako pas mo eh. Ano ka na? Dahil tapos ako sa Brio, si Jay Baluta din, anime simulator. Sabi, ice cream. Ay, Bean. Oh, Hindi mo nilagay ng ano? Out of space. Inaro to si Gio. mabak na siya. Pinga. Gusto mo niyo. Gusto nga sa tao mo. Ngayon, Nilagay ko. Kasi yung nakontrol sabi ko. Yung explode. Sabi na?
Out na sa to. Okay. Salamat, hindi ka. Dira na siya. Okay. Reklamo ako. Oo, hindi ka nag-eskwela. Ano ba eskwela? Ikaw ay kamao ka. Sige na siya, gila na siya. Ikaw kamao ka straight. Ha? Wala na, hindi ko ngayon. Siguro din. Hindi ka pa may oo, maumay. Binaan mo na?
Wala pa, magagabag na pinawag. Nagkilay. Basta kasi first year.
kaluman siya. Nagaba. Nagaba. Chicken. Fried chicken.
Ano?
Madali yung kapag-kapag. Ayun po, mabili na yan. Siguro na. Maraming parang Masarap eh.
Maano ka maasin po nga babarang mo ha? Ay, talaga yun. Parang nakakalaman ka po. Match ka mukha. Sinabi lang nga yun. Gamit na.
Dito na, hindi. Dedeng, gano'n kay Lourdes, oh. Gano'n kay Lourdes, oh. Oh, nandiyan sa bantay. Mungkok ko. Level. Okay, araw ini.
Oh, di ba pa? Ganilo. Ito, magaling ang tapos na mga tulong. Sige na rin. Ano na mo yung nagkakapag? Laptop ko na daw. Nakataon na sa nakikita na ako. Wala ko akong sabi sa'yo. Sa 4-7. Open man.
Ginawa ko dyan. Ganyan ba?
Yes.
benta.
Oo. Asin mo naman. Asin mo naman. Asin mo naman. Uy, tagda.
One. Utang na. Galing. Galing. Marami na dyan. Marami na dyan. Ang putol na dito.
Number one, diba? Number four. Picture. Open ka na. So, Kaya naman daw ulit sa Orga, Singapore. Sorry naman ako. Ano kayo ito? Ano ba?
Para na personal. Kaya naman tayo kung lang ang mali. Tapos na sana sa kwarta mo, Beth. Kahit ang kanan mo. Nanakot dyan sa number 1.
Ano mo, yun mo. Yun, yun. Oo.
Hirap, shift tapos safe. Shift safe up. Wala kang hirap. Ganyan. Sige, kung mapag-game. Sige, kung mapag-game. Ano lang eh? Kita, down. Yung ko na ako si Teresa. Kasi
Kaso, hindi ako ba? Paano yun ang ginagawa? Yung mga
Nagtabi sa to. Ini, kurang.
Ha? Ano pa? 40 minutes pa. Ha? Ano na?
Number 2. Ha? Number 2. Ang number 2? Oo, yan eh. Oo. Saka traffic, sinto sa number 2. Number 2, 15. Ako.
Okay na po. Birthday na po.
Kaya na ako dito pero bigyan mo siya lang lagi
Oh, yung sabi ko lang. Kaya ako hindi. Yes, mo na. Ito, ano, pag binakit ka na ako, nagpundang mo, Bantuan na daw galing. Bantuan daw. Hindi mo pera na. Pinakawa tangan. Ako kahit daw eh, magkakit na.
Ano, ma-skip. Hindi kaya ka na bukas.
Naka-display, binibigay lang sa then balik ang ibalik ko nga yung sila. Makapikot-pikot na kayo. Then kasi pula ano na ano. Pula. Kaya minsan makapikot huli. Ano ito?
Yun naman magagawa. Ang mga hindi na pa yun. Wala. Wala. Iko. Hindi na nagtito. Wala. Bulan na ako. Kaya may ganito. Nakikita lang sa dinami. Okay. Wala, pwede na din ako. Pero nang maghanap na. Mga malas ko. Pero madali ang mura. Wow.
ako po na rin, ilan. Lalo, Barcelona, Barcelona. Nakapagay pa yung ano eh. Wala sa ano yun. Hindi ko na ganyan na sa naiinig. Ako rin na oras ng gulo. Kaya tumagal sa ano, Itinit lang sa palaga. Ilang ito na bigyan doon. Ano ba na mabilang? Sabihin na namin na ano pa na mabilang ko lang. Sabihin po. Ano kasi siguro po, siguro yung ginagawa ko. Nakadyak pa niya. Ugat ka na siya na? Tama ko. Ay, sige mo ito yung mukha na ako mag-uwi na sa one day. Oh! Oh! Oh my God! Oh my God! Oh! Let's go, let's get oh my God.
3 minutes yung balik ka na rin, hindi ka na magtawag. Hindi ka na magtawag.
Talaga.
Muna kasi lang. Ano ba naman? Ako, ako ba? Ako ba ito? Habang briefing ito ako. Ano ka nga, tulog. Hindi. Opo ko rin na, tapos napakalala. Sabi na, nakagawin ko. Sinapo ko sa, ay pagkatira dyan. Yan kasi Jay.
Di ba nga, Max na ba ang rin ito, pero makinis naman. Ano yan? Super. Ano yan? Ano yan? Lagi. Ay, English lang. Kulay po na lang. Okay, next question. Yo, super. Nakabisi ko nung bakit. Ikaw daw. Wala nga, hindi ka ba? Woo! Sheesh! Dapil lang mga ayos, mag-isda mga ayos, pasiguro ako sa magagaya. Magagaya na siya. Magagaya pa, malina po naman. Dapil lang magagaya tayo na dito ako sa wow. Bisikat ang TV. Ito po, ang na ng tao. 15 minutes, ano yung Nakapayas mo sa nakakot. Parehas mo sa nakakot. Oo, nagaganda sa Peter. harap din. Pwede mo gano'n. So, grabe na mga Magpupadaw kira. Hindi na pupadaw. Pero nga naman Oo! Ano? Sabi. Okay, plato. Ano ka lang, ito rin na. Kita mo, di ba?
Sarap ba yun, ha? Iyo. Iyo. Yung po, kaya. Kaya hindi mo pag patulog ng mga taong diwa. Ang yun, hindi ka mong gana. Page kayo sila, gano'n mo bubo, meron page. Hindi po nga ito, ang sabi. Dito daw, ako talaga na ito. Bakit ba sila nandito? Good shit. Ano yun, mambata kayo ulit ini. Kanta ka daw, parang ini. Pero kanta ka daw, parang Kayo. At ang pera sa ni di ba mga dito rin? Bullshit ka, ano? Tawa ka sa limangan. Malaki, ayaw, maglog nga sa video. Tabangan mo ako na ito, nabulok na ako. Okay, 10 minutes pa, ano, simpo. Nakakatahikin din. Discount lang. Di pa nga naging positive. Doon pa nga nag-join. Malasa na di ba? Kung patanood ka na sa mga. Ugoy. Hindi mo tayo yung ugoy. Mata. Bisit mo. Natutungan mo. Di ba ba kung hindi Uy, sabi ka?
Bakit, try ko po. Tapos ba? Visit. Yan. Ay, nandiyan.
Ate G! Patro! Why nandiyan patro? Oh. Sige na diba? Ha? Sige na diba? Alam mo, ano pa, makalimag mo po ako pa? Ano man ka o binigyan pa?
Ano daw? Hindi ako. Hindi ako. Baka okay talaga. Pero ito isa sa upuan ng pagkakasip ng ano, pitong walo.
Moment. Kaya ayun. Oo. Ako, address ko Daka Experience. Kapatid ang hila si Des. Uy, ate yun. Ay, mo. Dahil na siya, no? Hello! Sino na yan? Sino na nakakuha ka na? Hindi na ako tao. Nagdadalwi naman on. Ito sa mo dyan, Miss Pardo. Hindi nga nakuha ko na inyo, ano nga, Sinutuwang ko. ako, nakuha ko ng gender, sige. Ano ito? Ako na siya luto na. Shin. Alam mo mga, Nakuha ko si Pardo doon. Ito. Number 2. hindi nga nakuha ba? Dito ko na. Hindi na, nakuha ko yung video. Ayan o. Nakuha ko, Mga bubo! Kay Kuya sa duklo na ano baga. oh, sa daog ko. Mga plan. Pamitin mo dyan yung siya, doklo. Ability, do. Ay, talaga yun. Ha? Pag tumangka nga sa dakong na tao, Ate, manigarap na ako. Hindi ko na nakapag-change. Ate ni. ay po. Ito na kaya. Great. Thank you po. Kanya lang dito. Dito ka na. Para. Kaya ka na. Dinig na interesting. Ay, mag-deka na yung Adin mo daw.
Gana ko ang babe. Oh, ano na kuya di si babe? Maybe. Hindi ka na share. Wala mo yung po yung ako. Yakang po. Maging ka na ba ng iyong yung binida ko na, doon yung movie. Wala ko yung movie. Kapindi ka rin lang ito. Ano? Ano? Doon na napindot-pindot ko. Nakita ko pinipindot ko. Pero kami lang mo din. Ilang ako na sumunod ko. Pero kawong. Bro. Pero ako. Hindi mo tira ko ko. Ayun daw, bilang mo. Hindi, pinakaano ka na? Di pa? Nag-send ka ba? Hindi. Hindi mo. Ah! Oh, may gato ko. Steve, no? Paano? Ganyan-ganyan. Daw ko ng wins mo, Kuya Jay. Puro wins. Nadakan mo. Tinigis mo? Tinigis mo? Ay, kinansin mo? No, may isip ko. Yaan na ako, Jay.
Ako, please.
Provide Gigi the pupo. Provide you on the road. Gay. Gay ulit. Mata. Dahil nagpapalit ako. Let's try yung humble-humble. Hindi ako nananalo sa'yo. Uy! Ipitan! Uy, bawang dito. Hindi na pala, hindi pa lang kaso. Open man. Sudah lewat. Open man. Out na sarap pero open man tawag. Ada tawat. Daw, yung nakasipin eh. Lemon, lemon. Pag Pag nakasip ka, sino ito? balik yung lubong. Ano? Parang kawalan ko. Wala kasi. Buti ako.
Kahit di namin ako kumain. Basta ko, answer pa. Baka rin ako. Nilog ako nakatapos kumain. Hindi po. Oh, nga, hindi ako nakalo-video. Pero, hindi ko rin mas tumakal. Aba, hindi mo naman ang floor. So, abay, hindi sana. Yun na, ako nga, hindi ka. Saka, ako, baga, nagkukapon din ako na, usong para pagunti ako. Ano, ano na sana ka si Jo? Medyo na rin. Mountain Joe. Abay, di masalita. Hey, you, motherfucker. Si Joan. Hello. Ay, sige, nagpidara dito mo. You guys, what you mean? Watch. Ako to clear, sige. Hey. Uy, nag-account ako na ito. Sa admin mo na ito. Hindi nga ako nag-account. Big. No. Ano Boho. No, may play no game. Why, Joe? Iya, Bukit. Kapag tagal, huwag yung kawan. Uy, di mo. Wala. Hindi ka nakadi. Ano nga masarap? Kapatid, tulunod ko kita. Bago na. Ano ba? Iyo. Kasi mo talaga ulit sa ito. Hindi ka magpara. Kung import ka sa communities mo, mobile ka, 41. Wala. Ano nga, pinili kasi. Buti, bago. Kasi. Puro kong pinili kasi. Kung sipula ka, huwag daw. Ano nga nagkakawat? Ano po? Basta nagparakaw sa kay ko. Ay, Nag-gig. hindi ko pa nakakita. Iyo.
kagatang ko yun. Ibang ko na Maria. Panay ka na kami. Are you okay? Ariyo ka? Pakai ka? Jangan kaya niya. Uy, gusto. Bye. Uy, mga YouTube sniper. Mukha mo kayo kumain ko gagamit. Diyan ako nagpakapo. Iyo. Wala ka. Magadang pa ako. Iyo? Iyo? Marinig Hindi iyo. nga, hindi nag-save ba ka? Kasi pinagdadala na. Para, nandito, mas may ako mga Hindi nilingan na ito mo ka na pwede mo nag-account nag-Facebook. Ano Jay? Yun ako sa pisunit nag-account ng Korea na yun. Si Banang Yaw, hindi si Banang. Balik ko nga, magnagalda ako, nagpakapo. Hindi na ako. Kasi mas pa, ako yan ang nagawa. So, yun yun naman sa tulang mugo ka daw. Hindi ko man sa linet ka na yun. Hello, gamay sa pagkakos ko. Alam mo nga yung kasi, hindi ko makikita yung masaya. Hindi ko masaya mo pangayos ko. Kapalit. Kasi, ako, Ano si Kuya? Uli. Yan na. Wala ka na kayo, no? Kayo ba? ako na to. Hanap na. Open man. Ito na kay Kur. Open pa. Balik mo na, Jay. Mayroon na. Madiklo mo na. Gumulong. Puto na raw. Para pa sila kung hindi magdala. Laya ng pinto ah. Iyo. Binalang, bubulang. Ano yung slow? Ano mga kumaligay? Nestitin na ako na yung ura ko na nga ipagilitan. Ulit na ka mo. Ay, ikaw na no. Ay, ko na. No, Legit na sa account ko. Na parang gusto mong ganito. Tapos nakuha ko pa sa live. Ora, good kaya. Makulayo. Nagilo. Makulayo. Tapos ano. Tapos legit. Legit para Ay, legit. video ko. Okay ba? Sumay kita. Wala na ba nun eh? Wala niya, naglan. Hindi ko alam. Lagyan mo. Ay, ano, kalsal. Meron na oras mo. Kuya, Yun, parehas 59. parang niya. Ulo ka pa. Ano po? Now, but if they no game, Tugol. hindi ka nakakatulog, G. Arnaldo naman ko, ang garuan na ni magaruan niya. Garo, magaruan.
Nakaano ka, nakalbo ka. Nakalbo ka. Sa loob, Jacob. Hindi ngayon nakulo. Ano ko, may mga ginamay, yung ginamay, ako, kasi kaya, iba yung iba yung nag-sleeping. Naabutan mo nga kasi ko, no? Di ba, ang kamot ka na, sa ano, sa piling. Mura. Dati 99 sa lahat. Ay, pagkatasin mo ito na. Kung mapapatas ka kayo may sa'yo. 99 sa lahat. Yun yun. Ano na walang nagsagas lang. Mas lang ako na yun. Sisha po. Wala mo na yun. Naman isa ko yan. Wala mo video. Kaya. Warpan. Tinapos pa? Tinapos pa? Tinarawag ko kay Neo. Hindi pa ako sila sa kuya. Pag makawad ka ba? Pag makawad ka din sa karakter. Kasi nagpula na. Pinagdip ko. Nagpula na yung mga banda. Kulay ka nagpula. Pinagdip ko. Dati. Makawad ako lang. Ha? Makawad ako ba? Neo. Uy! Tulog! Kundi ka! Makapul! Ano? Ano puso? Ilaw! Ano ko? Parang gulang. Kailan na? Digit baby. Kapag kabaga sa ano, gold na silver. Ayun, silver at silver. Love you! Siya! Pinay ko. Ay, kulang na ako! Wala, yun. Simple lang ako. Tinan ko. Ito ba? Ano ba? Oo, Jake, wala kita, Jake. Ulo na ako. Ako, kulang na ako. Lima? Nakita ko si Pero hindi rin kagad sa tayo. Wala mo ginagawa. Ate,
ka? Ada ya guys. Belakangnya aku siapin ya. Oke, kulit pakai lapisan itu taruh di penting kami. Ayo nih taruh. Apa cuma apa yang kayak taruh? Jangan tuh apa yang kayak ini kayak gitu. Ini terang aku teman lalaki pagkalaki niya ako. Parang kita na pansin na iya. Kasi kapag kami na talaga. Bukan malas. Bye. Oh, Ini yung ending tayo. Tayo. Ito anak ko. So yan, limited tawag natin. Araw ko yung nipit. Paul may napagpay mo. Ipay daw ko sa ngayon. Ipay daw ko ng heroin dito. Bigyan pa ka na akong ID. ID pa ka na. Ayan. Hindi pa ka na. Thank you. Pero yan ang tinawagan ko. Dati paano, 1,000 dapat na. Subscribe mo. Hindi na nag-something na. Nag-iwag din na. Dati kaya, 1,000. Dapat kaya pa may 1,000. Like, may pa-drive. Pero tabi. Ha? Oy, kaya daw. Kaya daw. Hindi mo kayo marunong kawat ni yung katulpang kayo. Ikaw ka man talaga ito. May mapakal na ilaw. Wala din hindi mo nagkakalit ko. Kaya ma'am. Jojo! Uy, today! Ha ha ha! No? Ay, buat ko. Ay, yan po. Ano yung buka? Tapos. Sabihin lang yun. Ikaw mo kali. Naku na dapat natin sa pinilihan.
Hindi mo paganda ng bilis. Pero wala yung pangalaman sa mga tao. Berarti kayak ada nih kok dan kita latihan. Apa ini? Bab, ano ang ano mo? So, ano ang college? Hello! Ulilit ko Hindi lang ko ako! kaya ang account. So, balik-balik okay. Ah, sadang ako eh. Ano ba? Ikatay, ako lang saya. Ako lang saya. Ano tama? Hindi na kayo. Ano ka? Hindi. Oh, chicken. Kaya saya. Hello. Sa baba. Ano na ko? Tata. Tata, pwede ako yung at di ba kung makidate? Dahil di ka ha? Di na? Ano na ba? Tapos makita? Pa? Pa? Kundin ako! Kundin ako! Pa? Ha? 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 Sabi ka daw. Lapit na ka daw.
Isa. Dave! Natigilin ka. Come on. Kaya ko lang kaya. Panta. Gila. Ade mo na. Ha? Ade mo na. Kaya ko tayo filming. Hindi pa man. Look. Good. Kaganda na. Natatakot na. Ako tayo kailangan. Panta. Denak. Ay, ako na sa kaya. Panta ko na. Ay, pala yung sa susunod na ako. Makadaan na lang ako. Nakakabili. Ilan ba ka? Sila na bukas. Alis. Alos. Alos. Wala kami ko doon. Ano ko? Wala din ako. Hindi ka mo mag-salat ka mo dito. Dito, huwag ka mo dito. Hindi ka mong biyaw.
Hindi ka na sa lalagay mo sa inyo. Diyan na nakawa kung kabili ng moral. Hanapin ko minyo. Yun na din. Ikaw kung tuloy ko. Ano gusto nga sa may ayun ko? Alas no! Hindi ay magpamoro na. Hindi may. Hindi, ikaw pala ko. Anik. Dapat ko matutulad ng tubig ko. Parang narinig siya eh. Pero nasa namin eh. Yun na. Sage. Bigita lang. Ito, yan si Ben. Ayun lang po. Hindi ka na daog, Biyo. Hindi ka na daog. Nandiyan ka na. Narinig niyo yung mic na nagugulo-gulo pa ako sa'yo. Wala ko komentar. Mas bago ko pang ngayip. Wala pa kali. Kuha mo akong ngayip ka sa minig. Ako susunod ko ginapit ko. Teko, kabo! Iyo. Ito punta ang peso. Ah, Alam ka, Leman? malaga ko ngayip ng kayo. Umaano pa. Iba ko Sage. Iba ko Sage. Iba ko. Sadya ka ka. Daw initulog, daw masala. Okay. Ano? Ay, kaya di buga ito kahit hindi pa alam sa ako. Nakita ko. Sabi ka dyan, Nakuha ko dyan sa yung black hole na mora, gumala na pala. Ano? Sabi, hindi ko sabi mo. Sabi, hindi ako sa black hole. Black ko na yung nakapalit sa may color. Pro black yung may talagang. Iba mo niya, yan nga yung ano, bibinig. Ano ito, mga grade din sa black hole. Ito po na yun. Naninalungan hindi ka makakautulos. Minanan mo na eh. Ano? Hindi ka. Ito na ako. Yo. Ano ka? Yo. Yo. Tigpilat ka kayo. Tigpilit ko na tayo si Ichi. Tigpilit mo ka. Dapat mo ko na email. Alam ko pa nagpasa sa pagkula. Alam ko lang dalawas na lang. Okay, ito malaki ko lang. Hindi pa man. Yeah, I see. More. Marius mo na. Sayarin mo. Ano sa iyo? Ano sa iyo? Kung masaya mo rin buha ba yun sa'yo? Isa ko yan, pero pag nagkita ko siya, pag Oh, Kaya mo lang ang tsura sa'yo. sana mo oras ka? Dito ko po siya. 45. Ayaw nga ako. Oh, may labi.
Ano ko to yan? Ayun na lang ako. Ano ka daw dinilis ka na? Nakabuhos din. Ito ko ah. Bigla ko ba? Niya! Parang mo daw nga ka daw ako sa headset. Doon na lang yung mukha yun. Kaya mo ko kay Dominico. Ang kuya Chow. Mukha ko na eh. Pero kung doon, Ano ito? Ito, mabagal mo na ganyan. Galing ako yung YouTube. Mabagal ako. YouTube na. Ano pala? YouTube. YouTube. YouTube nga niya. Hi. So, balik na yung lugi. Jeff, karaoke na na ano. Ano mo luwa? Ano mo yan? Paano Disney pala gato ko? Ayun lang. Tataw ka ako magbahay. Nagkalaga ko. Ano yung bago kami? Kasi kung nga balilaw daw, yung palit daw ko lang. Ito ba? Bulog, dahil mo na nakulong. Pinadilaw ka hindi ginayot ko. Hindi ka na nakulong. Yun na, tapos na, alam mo ah. Dahil mo na nakulong. Maluyaw na di ba? Yung nga ni po. Edit ito yan. Bulalo ka dito. Pero mo sila makiliti yung baga. Buor. Hindi, nakulong. Yan o. Ang ginilas ito. Itis kang pato tapos ano. arot. Ay, ba ka ito? Yaman nga ni. Hindi ba ka pa sa mga itong bitin? Pangyari niyo. Yan eh. Tulong Like, kita comment, bye. din. Ano mag-edit? Pato ka mo ba? Ano pa? Sabi na dyan, na ito. Baka ma-extend ka pa? Eh, mauli mo. Kapag baka ano ka yung ano? Kung yung ano na, tadibib. Hindi na ko. Wow, baka naman ako na Nawa na tadibib ko. yun. Open man sa po. Ano pa kita ito? Oy, bigro. Kasi mo ko yun. Ano ang wala na tadi ko ko. Ako, Ay, ikaw? ang yuna, tres ito ko. Hindi na Ito na dito po. Kasi Google. Puta na, dito ko kumain. Dito ka na pa. Ayan, tawa. Oh, parang ito. Iyo, Check na ako. Lagi din. Okay. May karaoke na din. Masay ka. Sige.
Kung tanongin mo kuya, walo sa akin na dito, walo. Patro, isa. Dalawa ko yung plate. Magkano ang walong ito? 30. 52.
Alejandro, matapos mo po ito.
Wala ba ko dito? Ang mga yun.
Uwi mo. Ano, para tayo nun. Hindi daw yung Puta chika ka, yun ka. ako naman eh. Yung mga nag-ano ang Kayo ay nakamali po.
Yung matubo, 150 Hindi matutok mo ang dito, Paul. Login na yung mga... Okay, ma'am. Bakit mo? Kawating, ano pa kawating?
size, naging 16. Ako. Yan na, sa ano, pati. Maski ito rin ako, maski dapat makabasa kayo na yun. Yan, dalawa ko, di ba? Lagi. Kaya nga ni, pero magsubit kasi yung pagkaroon sa nasinig sa bilis. Diba sa video ko sila. Sabi, siyempre kang kandang. Doa ba? Ulo ba? Istikan mo? Sabi, hello.
Alam ko yung hindi. Tama ba ito?
Bago yun ba? Pero kapag yun ang sufficient, hindi ka mahal. Ay, dulce. Thank you, ma'am. Yo, pinakababa. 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 Wala din dyan ako din. Ayun, bro. Wala kita ba? Bro, ligod ako. Uy, ako.
Ulit kami slide ka mo. Yan yung slide. Sige na yan na. Yan sa lap. Nagpa-plan. Dali, pa-plan. Wait, na likod mo ba? Ako pa nga yun. Clutch ko tanga. Pwede? Kung ginalagan mo na siya. No! Yung mga items dito sa akin. O yan, o yan. Yan na. Una na. Wala na daw ako teka. Ako pinag-teka. Opinan muna sa radyo pag may nagmaraw. Hindi na ito mga yun. Sunod lang kita. Ha? Sunod lang kita. Yung wala ko magagawa natin. Ano lang yun?
Gawat yan. Ay, lakad ka. Ate, magpapal ka tayo. What are you doing? Sili. Sino yung bakit? Sino? Sabi mo, auto ko nila dito. Auto ko Ale! Sige, nakakano niya na. Okay man. Wait. Gabang dito na kuya, oh. Kapag day, wag ka tayo. Material yan, sir.
Luwis ako sa mga kausapin ko lang. Ilan mo po ba yung nakakalimutan? Ito, parang ito. Dalawa. Meron pa tayo bumili ng kape dyan? Meron pa tayong kape? Bili ka na mo dalawang. Ito, dalawang kape. Tapos tatlong asukan. Yan. Wala. Ito na kumain. Yan. Yan sabi. Si bro. Gana. Philippine ba? Philippine. Ito ang Philippine.
Samit, talaga na yan. Huwag yan, oh. Dito pa ba iswerte sa mga... Parang hindi ba? Alam ko yan, okay. Gilit, gilit. LB. Water break. Basta ka sa ano. Bonito na kayo. You are the one who has light all the time. Makawat kami, makawat ka DJ, yan. Yan, makawat ka diyan. Pero to say mo, nasin mo, wala ka say, nasin ako, hindi ko say mo. Hindi ako makawat diyan. Masakan mo ako. Yan, yun mo naman. Wala ka naman diyan gago. Ginarita. Alam ka? Hindi na maglabot sa kuya. Orange ka.
Sa dati, Liliw ka naman ka. siguro ba, Paano mo yung room 25? Mabig ako. Alat-alat. Aprobi na yun. Nagalit ka na ba? Ayaw. Ayaw. Wala kang sa room. May bayad tayo. wala. Magamit ako magkita. Wala nang naayos ka. Tapos, Yan. Dapat ka na naman. Talaga. Alam ko makapahal ka. Sinabi ko niya, ay, dito kayo. Dati, like, gusto ko nga, ano, tawagin ako like, sabi ko nga, layo kami. May kami. Kami na, kahit lakaw na ako. Halo. Motor no. Kasi ano, yun. Sobrang dadling. Pero kanay, paano gusto tira, hanap gusto dribble. Wala ko na talaga sa braw. Ano sila sa Mga laptop.
Sage! Sa Christmas party, mano ka, Sage? Hindi mo na siya. Jay! Makaraptap ako sa Christmas party. Kasi yung kata ni, butol, no? Doon sa nila kaya yung body. Mapa, ano nga ito siya, mapa... Visayas Mindoro. Doon mo ba ito? Kaya ka mapakasyon nga kami dyan. So, day, hindi ba man? May ba siya kay tito niya? Hindi ba man talaga? Kaya nga, wala man si CJ pang ano. Pang exchange dito pang ano. Sabi ni Madam daw, dahil yung pang-exchange yung pula pang ano sa wiat. Oo. Ala! Oo. Sabi mo kung may supog ka. Ano ba yung utok mo? Yan ako, mother. Ada naman. Mapang-uniform na ako. Hindi naman. Hindi naman ako pa. Ordinaryong yung tao. Ganito lang naman ako. Urat yung masalita kay ko. Muyong ko? Bako. Por. Ikaw, miyok ko. Mahirap lang naman akong tao tulad ng isang tao. Ang talaga, ma-shirt ka. Makaraptap na rin ako. Mas magaling po naman kung mag-shirt kasi. Tangawin ko ng ano. Boxer na sana. Hindi ka. Paano daw ka? Nakrap ka. May dudo na ano. Kontol-untol. Pwede ko may madalawa rin yung pag-sibay ano na yun. Madalang tangkap ka. Tapos sa lubot na nagpag-init ng lagi. Sumawag na. Gigi mo naman. Gusto rin itong ganun suwan. Ako ba, mag-gigi mo ka na ka. Boxer. No. Naka-wig. Para joking daw kung mag-resort ka siya. Wala. Yard. Huh? Yun. Nailig mo. Sabi ko yun. So, yun ba? Uli na nagalit ka ba? Iyon mo. Kung tigod-tira niya, rami na nagsabi. Sa ano. Sa katuan. Bukas. Si katuan na ni. Kung sila dun sa ano, Hindi. Hindi. Si katuan na ni. Hari. Uwang ang mas may apit na hindi mo ko ang service. Jay. Pirang bata mo? Kasi, Baka naging wapol. hindi ba kami nakano? Anong sabi ko sa'yo no? Sa'yo ba sa mga hindi ang apit ka na dahil nga mo? Nagpunta ka, Jay. Jay! Okay na! Baka na lang. Sira mo nilinga. Talat. Oh!
Dahil sa piso rin? Hindi ako may piso rin. Ay. Pando. Patalangan ka. Pando ako. Ano ini ka? Nakakapag-arawan ka mag-sana. Ma'am, ano? Ayan. Ayoko yung dito nga. Ayan. Ayan, so taga-tabi naman. Bakit ginawa ko dyan? Putik talaga. Pinisira ko sa kanya. Say mo. Ito na. Mauwi kina. Hindi kasi lang pangayo ko. Kami. Sabi ko, wapon. Nakakapukot yung talaga. Nakaparin mo ba ito? Pagtingla ko, ikaw. O, bako ni. Buak. Oo. Ay. Ayok ka. Ay, Jay. Ano ba? Ayaw mo ko yung pagkawin. Mawag ko bigla lang. No! Luwa. Hindi ko pa nagtanong. Buka mo naman. Bakit maninig, Craig? Ang maluting mo lang sa dugo. Ano ba niya? Yung dugo na daw. Gil. Ambol. Gil. Yun. Ayaw na naman. Ilang magkawa? Bumilala. Ay ka, nag-discuss ni Kagani. Putok ko lang din. Ano ka ng pangalan? Parang mo ko na yung masabi. Ano ka makupan si Jima kay Jima?
At kapag mamasahingan, sila ang Uy, no, ano ba sa ano, di ka pa Kailangan eh. Ano sa booking ka? Ako yung lumaog na ako. Ay, sorry. Sorry. Kaya hindi na naman. Hindi naman. Tumutubol, no. Ba't sino mo yung tumutubol? Hindi ka yan sa Jimba. Hindi ka si Bianca. Punta ko yung dito ko po yung station. Ginapot ko si Gio. Ako ito mo lang. Ang nagran dito si Gio. Malis na ito po. Mahal ko rin. Ano ba pa nila? Ako kasi nagawa pa dala. Pero, Gio. Kawan, hindi ka na mo naman. Ikaw. Bawat ka ka? Ha? Ano? Bawat ka naman ito. Ay, pasalamat kaya. Si Ana. Oras. Kasi ako madalaga mata ako. Especially pa ako. Alagang sang dapat pa taas. Marong ka na. What is your name in your motherfucking million dollar? Yan o. Paano ka lang yun? Ako ang nagtitigil mo. Ano ba lang? Puro mo lang, sir. Wait, okay na naman. Tapos susunod. Parang okay po mabayan. Love you. Okay naman po. Thank you for your channel and out the topic sa one. Okay. Kami yun diyo. Hindi na kumuluan ko pala. Tira pa daw sa gatos. Ayan, matapos. Kaya guys. Sino gusto na ito? Pero ba't isa yung gusto na ito? Ay, okay. Oh, ito na yung ligot na yun. Parang banal. Basta ka magbasa. Siya lusal. Kaya lang babe? Super nito mahal. Wala na kung linakag ko. Ay, sabihin mo ay. Pakot ko namin na. Okay. Nag-quit sa Yapio. Sabihin mo ay. Oo.
14 years old. Yo, nagagalit ng kuya, Ginil. Kaya na Ginil, gala ng Ginil, bakay daw yan yung Ginil. Gawin gala rin dyan ang pangalan Ginil. Bali, bigyan ko. Wow. Mapira. Mapira kape. Eh. Lumayo nga akong te. You only can shine. Puro kami akong balot. Madis ka, Jay? Makin si Dash Ramilo. Ikaw, palak. Bilang oras na ako naghihintay sa'yo. Hindi mo ba napapansin? Hindi naman yung magkari. Hindi ba? Mapira ka, Jay. Kawawa na dito, kids eh. Pata-ata. Motorin ito. Ulit eh. Ito, Jay. Wala ko. Ano na eh. Hindi nakakaradik niya yung magkarawa. Nagbabarabad ba? Hindi nagkisay. Okay, tidak siya. Hindi nagkakong pa rin ito. Ulit, Ren. Please. Oh. Lula naman, Nay. Nakusipon ako dyan. Akin mo. Nay, ito. Alam ko naman yan. Harap ka tayo. Ulit ka ho. Uli nga niya ako. Ano ba nito to? Wala na, Jay. Move. Nakata niya. Utik ka mo po. Buti kang nag-reload.
mag-Facebook ako. Wag mong isuko ang laban! Wag mong isuko! Imulabanan! Wag kang nagulok ng anak pagkakasalanan Monster skills. Nanuno, kambugan mo day talaga ano. Bagol, may tigamot kami. Buang. Masak ka. Kadalisan. Pero buwan ka, masak ko. Buwan kadalisan. Hindi ka mo nakita siya. Buta nga. Ayok na. Pagluka namin na itong gawin. Pabilin natin, no? Bukod, takam ako na takam. Pinagisa na ako! Okay. Ako ka na dyan. Ay, ito, Jay. Ito lang kami nagpaparuti. Makrasa. Yung. Mahalo ka malay. Hindi na talaga. Hindi malay. Puri. Yun na naman po.
Ikaw talaga totoo, isip ko na ako. Ako? Ikaw na sigil ko? Ako? Ka din. Sa'yo, ano nga nagsabi? Okay. Teka, magtinanggi ko. Uy! Yun na naman sila eh! Stop. Ano ito sa bukas? Experience. Kung mga tiba yun. Music, arts. And tapos ito 70 kay 98. Then 87, 87, 93 tuloy ng mga ESP. Putik talagang sniper na arms. Sabi ay madruwig kami sa hindi. Kaya ako nakatibo nga sa hindi.
sa, ano yan, tungkol sa nail. Nagal na ka muna. Nagal na ka muna. Asa ka? Lang mga ko. Kanji? Mission success? Ang mission success hindi tapos ka, pinidilagyan ko rin. Dahil sa JKK, ito, ito kapay sa pinabilakad ko pangal mo or manong kami. Uli ka na naman! Naglipat, hindi. Ito yung kasi ito naman sa school. Mga pinatid mo ang dati. Hindi ako, no? Kasi ito kaya ni Kabalo. Uy! Hindi ako. Hindi ko naman. Nag-Roblox ka na, Jay. Jay. Kaya pa, Ito? Pag nag-interview ka, wala kang bala. Ina, kung dumanda na sa blog, papalo. Pero ba't yun? Magdumang ka sa blog, mani magdalas pang ako ba? Basta lang. Sabi yan dito. Makadalito. Pangapa, makadalito. Buti kang paano ko, diba? Bro, kung kanayip ko. Putik talaga. Saan ang marunod yan? Bubuljo ko pa po dyan na bumubrik ko. Dito, tuwan. Ano yan? Kumba? Kumba ito? Mali ka na dyan, kasumbi dyan sa loob, hindi ako masalo.
Wow, magtawa ka. Ang malalawate, nakapatid ka. May pupulo. Ano, dinaubusan yung granada yun? Dapat niya manaubusan yung bakla. Ay, Lady, inog na! Sinibinan! Uti ka! Tapos, sinali ko ba yun? Iburubong ba? Magburubong ba ka sa Lady? Tapos na ang bumba ko. Saan, naligti pa ka? Naligti na. Alam mo, naliliga din ang bumburong ko. Ano? Sunod-sunod. Hindi ka yun kung nasbalik niya kasi mga infection niya. Madumot sa ano. Sama sila sa naging sumbiyo. Jay, siya man sa oo naman. Pati pa nagliligay, nagsasabay ang Pedro. Sa kanayin ka, Puti ka. Maano ka, Jay? Ay, mabait para mag-iwasan ko na. Ay. Oo, nahilingan na ano. Ako drama ito. Para tinaw. Okay. Tama. Yes, no. Di ba rin ano? Ilapil mo na pa. Ako ba rin? Bubbles. Sabi na. Pero, Hindi na ano na nakapan. ay, kasi this wedding, ay so ano tada ako ka. Kaya ako tatatawag sa iyo. Na may nagtawag si ma. Hindi mo sumon. Ito siya. Puti ka. Papa, Ay, sabi ko nga ano di. ay lamang magalang. Bakit pantalo ko? Pantalo ako. Pantalo ako? Hindi siya makarawat. Kapos. Ayos. Diba? Kaya magiging meron to. Meron ka lukas. Alam ang mugiki po man ako. Oh, ito. Kaya sa loob ko sumapon sa iyo. Kaya may pesos pa. At phone. Yan ako 45. So, Kung gusto mo special na phone, gusto mo ito. Mainit na malipot. Hindi ka naman paralo kasi hindi ka na infection. Nawalit si Mama Tina. Oo, yun. Waffles. Ilipid siya ka na. Magbibigadan naman.
Hindi kaya kamo pinili-record, tanda mo kang ano, hindi, yung ano, Tutugog kung kanay. Aba, issue po. Hindi na mga teleport na. Kaya daw. Saan? Basta sa pamilya ito pa. Pagawin mo siya sa di ba? magluto kami ganito. Pakunta mo tayo sa Ano ka sa tikman naging natin. Jerry? Sige, hindi siya madawali. May araw ang bago ka. Gusto mo dyan. Wala kang saan ba? Boom! Kasi sa mga kasi yung picture. Papangalan. Papangalan mo hindi magalat din. Sana dito. Paro. Tapos ready ko sa weekend. Pero pag mo abot Alam ng mo, tatlo yung binigay. Babay ko mo, tapos saktong bay ko. Ito! Hindi mo. Nakapagtalo siya. Matay mo, lumatay ko na. Interesting ka na. dito ko lang. Wala naman yung okay, wag mo tapos ka na naman. Patapos ka na. Mga nilbalila na! Hindi ko na nag-TV. Boko na na yun. Ba, may katawad. Murado na. Dito ko lang ang nagbalis. Hindi naman ako. Isinit ko, tingnan ko. Tawag na yun. Dito ko lang yan. Oh, ano? Pero mo sugo ko ang idealis sa iyo. Pero kung bako pa ito, Video. Ito. Ano pa naman oras ko sa pero? Ba? Ano? gawa mo kasi ito. Palang takong ayos pa. Warang madaw. Pwede pa rin. Isa ito. Video. Oo, kanina. Gawa mo ini. Para ba ako si Chikang Pagali ko si Liu. Isa. Dali na. G. Maharap na makakay. Kulay matakak. Dali na. Hindi na ako. Oo. G. Hindi. Mata mo to. Dapat dyan puro naging visible. Bakit ka? Pagpili ko yung naman. Bakit ka? Dahil siya ko. Wala. Nagkata na kita. Berenda gunda ito na star. Walang gay. Malaki. Malapit dak na parehas tayo malapit. Iyo. Ako, Lo. Galing sa ano. Sa Dogi. Sino galing? Ako, first. First kinahak. Hello! Kasi ino pang pagpasa. Dahil makatuma. Ano ka man? Kinahak! Ako iyo, umuso ko ini. Di ba parang takot ko, umamit lang pa paano yung mood ko. Here go. Nagwawala ang Ay, may loss na. Sage, tiga po ako ni ano ni Red Tumawi kinando.
Ikaw bagat. Ikaw nga ito, bro. Hindi kasi Ay, Guerrero. Hindi ko baga. Oy, Ito lagi. Pero doong long Yaw, mga balik ko iba kung nagkikila kaya akong tao. Dati hindi ko maniyaw ko. Wait, no. Sis, hindi ito may baga. Jupiter, oh. Jupiter nga ni. Jupiter na yung balik. I don't want to hagadagan to you. May triple jump it. Hindi ni Gargargan. Kasi pampatay ko Apa, no? dito. Yo, Apa no? Ito! Pag ako di kinasumbi. Yan. Ay, nilagay sa kalis di? Pero yun. Bang. Pedan, wala ka, Jeff. Isyo pero yun. Kapag DJ. Ikaw, ma. Ito, naku na ngayon. Review na lang mo. Lamalat ka. Ano yun? Si Prima, si Master, Ayun mo ba si Kuya mo? Tatulbong ko kay Kuya mo. Ay, come on! Hindi ka makakot na. Ay, bumalat din. Oh, Thursday na. Out na po. Open sa po. Yes, tayo bumalat din. Repeat ng malapit minute sa binigay. Papunta na. Papunta na. Bento man. Ganyan din niya, bitaw mo yun, bitaw. Pura mo niya kami. Magkakot niya siya mo. Marami kong niya. Kasi pala na magkala. Diyan sila, si Tara. Diyan sila, si Tara. Ano? Ano? Ikaw mo na. Ano? Alin? Diyan sila po. Diyan sila po. Just call me if you need me. Wala If you need some match. Kung tagbo na yun mo. So, lataw na para. 899. Lataw na para. Wala ko. Kasi nga, yung ano. Kung sa YouTube. Mataba siya. Ini nga. Hindi ko mako, maniwag. Oo. Uy, maniwang. Nagpaso nga na yung. Maniwang something. Maniwang. Ako man, wow. Uy, gini. Wow. Ay ba? Puto. Ini yung abot yan. Ang buko maliwa. Isang maliwa mo. Isang maliwa Isa tayo kung mo. talaga ini yung. Ayun, sa tayo. Oh, sila to. Sila to. Doon kamot na. Tapos kubit yun. Gawat ka daw. Minsan, gamitin na. Sulong pa sa'yo. Dito na. No. Sulong doon. Ah, di na kam guys. Ako. Pero kung nga. Bakit pa mo nire? Nire. Pero ka. Hindi mo kawan. Diyos, ayot, ayot. Diyos, ayot, ayot. Dito ko lagi po. Ito. Dahil, ako, Ako ba di guys? Ayot, ayot. Dito ko na kayo rin. Kaya siya, may rin mo siya. Yung prayer, di kita. Natutulog ko kaya. Ako na, tabi. Ako na sa Diyan ako lang dito. Kaya nga sabay. Mabalito. Ay, tatay mo. No? Oh, yun ka. Subos na, pawal ako. Yan. Yan sa ko.
Ilang mo pa sa malikot, pinunta ko yan. Pero, Then, man-tour, then, pero, ako wala tour. pinuta ko nga yun ka. Yung phone eh. Uy, hindi naman makatigan. Di ay nakatagal eh. Di ka naman makatigan, di sabi mo ano. Hindi pala. Nakakapalo ko nga din mo niya, kaya talentado. Nagumit. Mo makamadigan Uy, ka. oh. Ay, mag-iwanag ko sa harap ka din mo. Ako din. Did that third dog. Ganyan po yun. Gusto ko. Kasi mo pwede tayo dyan po sa Kaya, uy. Hindi ko. kada ako, buti na puti. Puti, educated sa na. Sige nyo. Medyo. Kita mo, gusto nga, pingligasin na naman. Tututut. Pingligasin na naman. Oh. Abot ang buhay ko. Ano, patay ka? Pagpunta ko yan eh. Oras ni Aro, nilata ang Aro. Nakaputi ito. Ako nakaputi. Yun, nakaputi. Alis kami na kahit ang sige. Alangan, nakaputi. Nakapula pala nito. Nakapula. Nakapula pala nito. Ano talaga din ako pansin. Pansin naman, pansin na ito na. Arot nila to. Yun, beso eh. Yun, ideyo. Ang ginibay ko mo respect. Alam ka, na safe. Wala lang, makatugod na kayo. Eh, malamuyo sa nakay. Giling mo. Wow. Salamat sa bahay. Ano ito? Ang puro. Ang puro daw na. Bakit kayo ka talaga ngayon? Dago. Ang puro. Yo, wala ka niya dito. Ano po, Sandre? It's the ice lake. Ang bukbok. Sabi niya ko. Nababawas sa mga nagatubi. Yes. Kinukinuha ka ka. Sabi ko, kung ang pag-imot mo. Ay, dinatil si Gio. Ulit na naman. Ako na naman. Ano pala pala kung Yo, meron nito. Wala kang kami. Kumbaga, sasabay na kami. Hindi mo lang kasi yung camera. Sabi mo. Hindi mo ba po awin? Let's see. May isa pa din. Hindi naman pa kinalaman mo si Gio. Pagtawid ka na nag-asal. Wow, sana all. Hindi ka nakailing na. Yung nag-asal. Ano, so, mainit. Gilo. Flaming. Yo.
Color. Ano ka daw Color. Ano? Kaya, Magbaho. magbaho lang, hindi mo sa eyes. Kaya, magbaho eyes. Ay, anong ganito? Ay, Depende yan kung ano gamit mo. Kung katao ka mag-gamit o bigyan ng tao. Ay, Ako, maski full awaken na ako magmata. Eh, matigas sa mati na tao. ano magalay ko sa sige. Ay, Kasi rayon, alam mo na yun. hindi naman ipapagwas ka. Dahil dapat tingnan Ako mo. yan yung Ay, wala makawiki. Sorry. tiger rock. Oh, wiki naman. Ay, mawiki na kasi. Sulat ka nun. Sige na. Gamitan ka na. Hindi awaken ng kwan. Next week. Ano? Uy. Wala kang mukha Manapik Dapat yun. ako. Di ba wala? Pag nalugado, mawala ko. Di ba wala? Ano kasi mo na yun ba? Sige mo. Aray. Sige mo. Next Kung year. patay si Jang ano, si Jay. Yan mo man. Paikot natin. Ikaw na nga nila. Sige mo. Ako mo, tawag na. Ano, din nakapidin. Nakako, pag na Naruto. Nakakagag ako ng Naruto lang yung video ko. Naruto. Gang game? Ba't yung ako nalalag to Naruto? Alam mo na eh. Sa GD. Yung kapo mo ano. Di pa Nasa pinakalit GT. Si Ana. Siguro ko. Ay, ano? Tama. Kasi nga ito yung erebang ni Rider. Oo, yung napindot pa nga. Pinakasupan. Ako. Bako din namin sa GTA. Ito ang sige tama. Sa GTA, green game. Violet ang ano, t-shirt tapos naka-green ito, tapos green natin. Yung start sa kayo. Ito. Cannibal. Ay, pero Rubito. Kita pero Rubito. Ano maraot na pagpiyo? Maraot. Pagdamo mo. Walang piyo kami ngayon ko. What is that? Wala ko ako sa si Jay. Ano ulitin ko? Magtuloy ka muna. Madala man ang kape mo kape. Hello, Neymar. Madala ka na, pabulo. Wala na, turn. Tara na. Pauso na, madikay. Madala ka. Hindi ba na nag-pause sa Amiso. Wow. Ito, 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 ito. Pero kung nandiyan na ito, Neymar. Kami po ay binalik ko. Makukaw na. Ikaw ka ngayon. Ikaw ngayon. Wala mo. Yung mayo. Yung man. Teko mo yan. Yung man. Ba mo ng tao, dito rin sa sila. Hindi nga na. Para may nabigyan na ako ngayon. Binaba mo pa na dalawa. Matulog din sa lahat. Buwan, doon na kayo niyo. Makulong. Ano? Hindi ko hindi kita dito sino. Coconut, why not? Coconut with ano? Wala pa naman. With coconut. Di mo na pag-arungan. Taman. Coconut. Wala may dala lang.
Dinaulan nga na ito, may na. Bada. Spek. Ulo. Mapar. Huwag ka na nga ito, pag hindi mapar. Ando na yung kumulog ibang. Ando na yun. Dapat ka. Ikaw na kung ano yun. Ikaw mana. Oh. Uy, oh. Luluwan. Luwa ka na yung kumulo na yung Mano yung piling yung ibang ano nga niyaw si Rivier. Ano yung mag-ako sa yung alam mo? Ah, okay. Okay ka mo. Wala na akong gusto. Hindi, Rivier. Ako na, padala lang ka. Yan na, tingnan na rin. Ang ano, magpapiriso. Wala mo dali na. Wala mo din na. Wala, piriso. Piso, wala ka pero. Piriso. Okay, ko black ha? Kusing ko na good. Na may lako. Para tulo ka lang. Kaya na, si Dumi. Makatingin si Dave. Oo, direct na po ka na siya rin. Sige na, hindi na ayaw. Oh, tomorrow, hello, pila kami. Wala mawindi ka. Wait. Mapira ka, mapira mo. Pera ka. Pera ka. Pera ka. Sarap ang galang ka, ano na. Ako maliani na to. Yan, magulo. Jay, ang gulo. Dahil ang bakay naman ako sa day. Ano ito? Ah, nakatayo pa siya. Mga ito ito. Sige na kami na lang. Mga pamalang sa pagmamang ko. Ay! Ang ano, nakapasok na na. Maglakaw ka nga. Yun ito. Ako din naman sa akin. Tawag ka mo nag-aaral dito. Hindi, may million. Yan ito. Puro ito. Ay, ano yung libog kayo? Ikaw? Ay! It's my God. Dami ko. Eh, dami siya rin. So, anong mo? Pera na ba? Ano ko may siya tama? Hindi mo gagawin mo. Ay! Kung lang pa na yun sa OSD mo raw. Kapag gani kuya mo, wala na sa tinao mo. Sabi, kapag si mama mo, wala na din raw. Di ba?
Ano ba ito? Pulo ko. Gamo. Mulaan. Kasi yun na lang na nakapig sa ulan na. Paano? Yan, San Serapio. Gusto na ito kung ano. Uy, labot na sa iyo, pinapili rin ang demo na ipinakatuot ko. Kaya iba. Kaya iba na. Luro ang gromi na. Nerve ka na eh. Kami ka sa Dakao. Inerve ka na sa kamot ko ba nagkampo yan. Ang manin, di ko lang kamot ko. Buwangan ni kita maro ko ano. Diba, apat ang gulay. Iyo. Kuya, Magdalawa iyo apat ang gulay. Hindi nakadatay. Langawan ka mo ay. Mayu palun di lungi ko sa tanaw. Dat bitis ko kada nga. Iyo ko tong kita ngayon ni Ebo. Mga tunod ka rin. Ay, mga tunod ka rin. Yung abo to niya iba. Kuya. Abo to na. Ay, maganda na bitis mo, Tar. Kasi sumasara kayo niyo. Iyo ni ko kasi Kasi ko sila franchise. pero isip ko. Ay bitis. Yung opportunity mo. Iyo ko isa mo yung sa dayo ko ko ko. Ano ko gusto nga iyo. Yung pag-iyak. Mario pa tigisay ko ito nga. Ito ko yung daw kung ano yung sabi. Kay GP ko ito kay GP. Mga pagtigil. Ito na sa'yo mo. Ito na sa'yo. Yung ito na nga daw, ang nga rin, parang gusto mo din yung nga. Diba? Diba? Diba kay GP ako lang kapag Sir, patatiktawan ko na nga yung pito sa ano. Hindi pa dala. Parang inagusto mo. Inagusto mo niya na kang wakay. Nag-decide ka na mag-sleepy. Ginawa ka nga sa ano. Kaya inot ako. Pwede mo rin. Oo, sabi ko ka na. Pida nga ito yan, nagpapanaraw. Sa hot 200. Ano ka man kasi, sir, may kaya ka. Nan. Nan. Ilang araw pa. Ikaw po. Ilang step. Pinindot ko pa yung istorya sa ano. Klasiko. Mo 20 Ano mo? Sumaklasiko po tayo. Mabalik ko sila magkamo. Kaya ako pwede ka ba Hindi pa lang sila ako kung ano. Ito tatang. Magwalit ka kasi hindi pera ko. Pino mo. Iyo. Bibigay mo na ako ng Oo, dita. ang day ko po, ulog ka ba? Arul ka na mo. Ulog ka na. Sa tayo ka na diyan ka no, Pino mo Alam mo, rin tigil. Okay, tayo. Pino tigal sila. Ulog. Ulit. Baka na nga, nagagawit pa nga isipin kaya hindi mo makakumbong. Ako nga, na. Yun! Kasi pa na Sige. Meron ako ang panduan ako nga. Ay, suwan, ino ka lang. Eh, hindi ka muna hindi ka muna titigil. Kasi nagkawat, hindi nagkawat. Pwede mo pala na sa bulsa. Ang long kayo, hindi na kayo hindi. Ano, nagshoot doon na sulong. Init na tulog. Ah, ino yan.
Ayop ka. Ay, dyan na. Shit ka, nasulo na ano daw. Nay, kamera ka ni. Pera ka na. Pero still walang buhok. Diba? Pera? Sen. Rese? Hindi ako ba, hindi siya buha. Pero may kaklubalan. Sige siya, adik sa Rabas. Ako adik sa ano, sa Upiter. Si pa adik sa ano. Eh, paano nito ka Yung presyo? kita ngayon, padig ako makawat. Si ma, adik sa lalaki. Si Christian, nagkakaroon daw ka. Hindi ko lang mo kung kahit nakakaroon. Dati nagkaroon ka man. Dati nagkaroon ka. Motak ito. Kulang ng hayop na ito. Wala ba ito si Gilbert California? Kaya ko na yung Eh. Ito nga yung pangwarak ang buka din. Sa gilid na lang. Bayan, angas do. Angas do na, angas do. Midori mamayo. Hindi ko lang. Midori ma. Midorima. Wala ka may papel. 1 inch font. Skateboard. Ano na yung skateboard ito? Itapos niya kaya yung lalaki yung batang Midori ma. Ulo, buo. Nagtatang pero kapangaan. Iyo. Sa mga pa ini pagbulog ko man din. Pero mga nag-shutdown, nagpalibot ka na yun. Midori yung parang ay, bukis na rin ko. Legendary, ano ito? Legendary movement. Lapit, inapinditan sa raw. Alaan. Ayun. Ayun. Akala dapat sityo. Ano sa loob? Oro. Abitin ko na mga pera to Para yun, ibalik ko minsan, labos na. Ano siya, ano ko lang. Ay, sana na gano'n. Saan kayo ba? Nawala sa sangga to. Para tayo pandiwan, nag-shooter. Ayun na ayun ka. Hello mo. Ano ako, panduwa si Sige. Kapag na namin. Mira sa'yo mo na mila.
nila. Maastang ka mo. Alas na sawan. Open man sa wall. Tuyo ka dus. Hindi mo tulong dragon mo. Skipping. Ay. Oh, no. Lugi mo lang mo. Bulat dragon dragon. Sa Dragon Ball guys, bulot ka no. Dragon Ball. Dragon Ball ay muli ang Dragon Ball. Ang motor. Ang sword. Wisdom, Tamara. This or no? Na. Pansay. Kasi na. Pag-special ako naman kasi dito. Siya. Follow. Uy. Ay, dali. Sino? Oh. Hindi. Yung. One lang dapat sinabi ko din. Oh, yung 128 na shaking thing. Ay, bet ang pinaka-rare na sa gabos-gabos. Bibisirin sa pagkuha mo. Shaking thing. Tapos dumang night blade. Dulo nga yun. Dulo. Wala nakatalo, wala na kamo. Ngayon, wala pa kakalit dito. Ano mo ibig ito? Dahil iba ko ba siya? Ako naman wala sa iya. Ay, nabi. Kaya din lang mababugan. Ano pa na tayo ko? Kasi dito pag wala si Naruto. Si Naruto na nabila na dahil. Hindi mo, nagpapay dito siya. Wala Kasi nga nito siya, dokulun mo sa nito nila. Eh, actually talaga, ganda na to si QB. Si Q, bila ka na ikunuha. Wala ba ha? Eh, ganda na ito. Sinulong ko si Gioling ang bawas mo. Ano na siya nagamit ni Naruto power? Iba pa siya. Gamit pa Ay, nalikat ako. Iba pa siya. Ano si Badya? Ano yung siling mo? Ako nituto ba? Ba? Yung labo pa. Wala, pero kasi nakamit ni Mina tulas ni Amay si Naruto. Ama ba ni Si Mina to nga niya. So amaan ni Mina to nga. Parang naman si Mina to. Ito gay gadget ka. Ano may tunagin din nila? Ito gay. Alam ko mo kung siya ang ninarot ay si ni Mina to. Tayo na nga sa clip pa na pagdoko na ako ko. Wag na nga tapos ang kanila dapat black hole. Tapos may siguro basta nga sa unan sila ang Utang nga gawang liwanag ko pa siya. Sige, sana. Mahirap na tayo. Kumusta ka na mo? nagpalit ang mic na gibo. Hindi nga daw ang bawas. Di ba tayo ka na? Nga daw, ano? Ano yung bawas? Okay. Okay, yung pag-uso. Sige, na yung kalugyan. Ito.
Bawal, bawal, bawal. Mabaslik sa natin sa mga ba. Wala ba? Ikaw yun. Hindi naman dito. Sa kuya ko. Wala ka. Meron mo friend. Makusog na mo, okay? Nauso para ko kay Mari. Uno, ka. Baka na tama. Gusto na yun. Okay. Oh, na. Delay. Nga, okay sa naman. Ano na yan, Abi? Hello. Oh, Ba, 48 minus din mo. 48 touchdown. Bayo mo din ang stats points. Hindi ko na yun. Yeah, I get to that because I'm so Wala pa naman ako. Paano di mag-vlog? Buhay, balik sila na nga. Just to Dapat, Lord. Kaya mo, punta ko nga yung Natisking nga ako sa naratanong ko. Mark? Mark? Ano siya? Ipisan mo ko na, Lord. utang nito sa Oo, di ba? Isa nun sa'yo, makakasakot ko lang. Ang nipis dyan ang kay Buwan. ang lipis na yung nakaputay sa dito. Pag wala mong loob, pero ngayon ba ano? Mula. Oo, di ba? Ano ba? Sana kami ko ay school. Tingnan mo nga yung nga kasi ano. Gusto ko na dyan. Bekuan. Oh, Walmaay. yan. Pupunta ko nga. Sinabo. Sinama, sinutubo sa kanya. Hindi ko nga talo. ESML. Pero si napamali, nag-arugan. Nakabal dyan sa kayo na din sa ano, PC. Ano ba ito muli kasi? Pikindo ko daw. Wala ka. Ako magkapalis. Pero po rin. Wala ka dyan. Wala. Wala. Isara niyo. Wala ka dyan. Sige. Wala. Ako magkapalis sa mga Ulmay. Parang shit na nun. At kamay na CK. Patay mo yung dyan na pa. Hey. Hey. Baka nga lang yung dyan na pa. Ano yung dyan na pa? Gulo-gulo. Ito nasa baba. Ito ko na yung baby tag ko. Gusto ko lang yung baby tag ko. Asir! Master na no, for one. Pero parang mabilis yan. Wala na kami na rin. Hello? Larong ko talaga yun eh. Sa ang kinakban, bulinan niya. Ito lang ba ito? Hindi ko nga sasabot yung gusto niya sa ako. Kasi ito na ay. Ito lang ba ito lang po? Nanakit ka! Ang cute na mo. Ito din ako. Yung harap ko nga, sige. Cute nga, gusto. Yan, cute na lang. Yan. Siya. Cute daw niya. Cute to. Pero yung cute naman. Ang cute na. Yung madalis na, wala ko na pag-lay. Ang galing ko.
Hello, Phoenix. Saan sa Phoenix dito? Nataw mo? Guys. May na-miss nila. Baby, I miss you. Magdala ka, Baby, I love you. Pero magpapalitan na kayo. Yung mga ayos na hindi ko mabisado, nagpangarap ko. Yan ang kuya ko ulos na ako niya. Eric, Ay, sakit na dyan, Milo. Ay, dyan ako na ako. Na, patuloy na apat na.